Samantala, Idol, pasok ang Dagupan City sa hanay po ng mga kinikilalang lungsod sa mundo sa ilalim po ng 2025 Global Cities Index ng World's Largest Urban Economies. Pumuesto po ang Dagupan sa ikapitong ranggo sa siyam na lungsod sa Pilipinas na nakapasok po sa nasabing listahan. Kabilang sa mga kapwa-lungsod po nito ang sa bansa ang Manila, Cebu, Angeles, Bacolod, Davao, Cagayan de Oro, General Santos at Zamboanga. Kinilala po ang Dagupan bilang isa sa mga lungsod na may matatag at lumalagong ekonomiya kasabay ng patuloy na pagtatayo ng mga infrastruktura at pag-usbong ng mga oportunidad sa trabaho at kabuhayan para sa mga Dagupenyo. Itinuturing ito bilang isang malaking karangalan para sa lokal na pamahalaan ng Dagupan bilang patunay na epektibo ang mga proyekto at programang ipinatutupad upang higit pang paunlarin ng ekonomiya at kalidad ng pamumuhay sa lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.